Ha? Kanina na kami dito. Kanina pa kami. Ayaw mo yung kami kausapin? Ay! Ganyan kayo ha. Ganyan kayo. Paano yung laway namin? Sandali lang, you sound so familiar, ha? Kasi pamilya, ma-help ka ako ng kiwi. Kasama natin ngayon from MOR Davao. Ito na si Idol Dagol at syempre si Inday Tanini. Magandang umaga sa inyo lahat dyan. Magandang binibini, Miss Tony. Good morning. Grabe. Pag si Tony talaga, grabe ang pagkabati. Magandang araw din sa binibining Papi Chan. Papi Chat? Pera ka. Ay, sandali, mag-meet lang ako sa ex-girlfriend ko. Ex mo? Ngayon, my girlfriend. Hi, Ma'am Tony, I love you too. Sandali! Ano ba nangyari? Tanini. Yes, ma'am. Gimingaw na ko ni mo. Ako din. Ayoko, parang meron din akong namimiss dyan. Si Chiki may namimiss. Oo. Good morning. Hello. Very healthy and very, oh my God. Very, oh my God. Gimingaw na ko ni mo, Mario Penduko. Sako no. Magandang umaga ang all the people of Metro Manila. Thank you so much. Oo. Nakapasok ulit ang MOR Davao o ang mga Bisaya nga nasa Manila. Good morning, maing buntag kaninyo. Pwede ba akong mag-greet? I grab this opportunity to greet my fellow countryman in Piitan, dyan sa may bunting lupa. Nakakampanya. Mga kusa, relax lang kayo dyan. Akala ko, Tanini, akala ko ikaw yung isa sa mga nakatakas na sa Tacloban. Grabe ka Napunta ka naman. Ako naman akong zombie. Hindi, mga nakatakas na preso. Naghahanap. Oh, yes, Dagol. Kasi nga, namimiss ka ni Tanini, namimiss mo rin siya. Tapos si Chiki naman, namimiss si Mario Penduko. Ikaw, sino namimiss mo? Si Papi Chan talaga. Sige ba, na-miss man ko ni mo, Dagol. Way problema, Dagol. Sige na, sige, isuot na. Tapos na tayo. Papi Chan? Ang sama na nga mo tiks mo na kagabing dako. Bakit nabasa ba? Kamu ha, pasaway yun kayo mo ha. Kamusta yung weather dyan sa Manila? Ang weather dito, weather gihapon. Dito ulan ngayon eh. Ang Nako, weather. mag-ingat kayo ha. Dito sa amin medyo makulimlim. Minsan aaraw, tapos maya-maya, wala na naman. Dito rin sa amin, ma'am, minsan araw, minsan kagabi. Ay. Anong oras ka dyan ngayon? Dito, 10:30 pero gabi pa rin. Parang nasa ibang bansa. Naman. Dito kami sa Puerto Rico ngayon. Logo, Inday Tanini og Dagol. Kung 10:30 mo diha karon sa Davao, dire sa Manila kay 10:29 only. 10:29, taman po din rin. Sa Puerto Rico pala to mga to ngayon. Gimingaw namin sa inyo halin ha. Grabe, nakakatuwa kayo. Gibingaw min sa inyong kauban. Meron pa Ay, hindi. Alam mo, Papi Chan, hindi ka namin namimiss. Bakit? Di ba na-miss mo? Si Ma'am Tony. Tanini malapit na akong ma-develop Ay! Alam mo, mabilis ba naman ako pagdating sa ganyan? Hello, ma'am, pumikit ka nga. Bakit? Ay, nakapikit na. Ganyan kadilim ang buhay ko pag wala ka. Pinapadaan nyo sa pick-up line ang pagka-miss nyo kay Tony, ha? May pick-up line din, Sandali. Lalabanan ko yan. Tanini, Tama. Hello? pagka nakita mo ko minsan na sinusundan kita, huwag mong isipin na stalker ako, Bakit? Kasi I'm just following my dreams, eh. Kalami! Siyempre, hindi mo po na mo payag po si Chiki Bumbum na wala po siya ibumbum ninyo diha ng mga pick-up lines. Sige nga. Para kay Mario Penduko. Sige. May kalagi-isip! Ano si Mario, yung uncle ni Mario? Ano uncle ni Mario? Magandang araw, Mr. Ako yung uncle ni Maria. Uncle ni Maria si Tito. Si Jigo.
Lolo Diego! Ay, sus, lo, kung uncle ka ni Mario Penducolo, pag makita mo sa Chiki Bum Bum, lo, sus, may unan ka na, lo! Lo, 22 lang ho ako. Ako lang yan, nagsilang ka sa talaga mo talaga, Lolo Diego. Lo, gusto na ko na si Lolo. Okay, Lolo na nga ako? May sasabihin lang ako kay Mistake. Ano ho yan, Lo? Mistake. Aha! Ano mo ba? Ano nga yung Ano nga yung ibig sabihin ng aistero? I love you. I love you too. Ganun. Siyempre, hindi naman po pumupayag po na wala ko yung ka-pick-up line sa akong pinakamamahal na na-miss na ako. Sino, ikaw, Papichal? Oo, si Idol Dagol, na-miss na ako. Mag-usap lang tayo, Papichal. Papichal, pati ang labilo. Sige na, Lolo, pagbigyan mo na. Sige, Papichal, go. Okay, wala mga taga-Davao ni Hawk, mga kamurkada na mo din DJ sa MOR 101.1 Davao. Tubig ka ba? Bakit? Wala ka kasing taste eh. Huwag mo naman, Papichal. Tulungan niyo naman si Chiki. Bigyan niyo naman ng advice kasi meron siyang namimiss eh. Ano bang pwede niyang gawin? Para hindi ko Hayaan mo, hayaan mo na, Chiki. Masasanay ka rin. Alam mo? Para kay Chiki, Miss Tony. Sige, ano yun? Ano sa'yo, Chiki, kung may namimiss ka, namiss mo si Mario, di ba? Olo! Para di mo siya mamiss, ako na lang patulan mo. Pagkatulo naman! Dami mo talaga, Lolo Diego. Magkamukha kami nun, magkamukha. You know? Ayun naman pala eh. Pwede naman pala. Alam mo masyadong punong-puno ng pangtulong yung mga advice nyo kay Chiki. Okay, tip number 2. Ikaw daw, kung ano ba, may namimiss ka, ano ba tip mo sa kanila? Yung mga taga-Manila ngayon. Kung meron silang kapamilya from Davao, marami. Maraming nasa Manila na may kapamilya dito. Kung namimiss niyo yung mga kapamilya niyo dito sa Davao, kung saan ba kayo sa sulok ng mundo, kung wala kayong load, ibinda niyo yung cellphone niyo, pambili ng load. Ano ba load dad kung wala ng cellphone? Hello? Ano naman, cellphone? Makisaksak ka. Ano na pwede makisaksak? Grabe, alam mo, Tani. Ka ng MOR. Ganun lang, para total connected naman MOR, hindi lang sa Davao at saka Manila, throughout the Philippines. Sabi ko, ako namimiss ko si Ma'am Tony. Kanina ka pa eh. Alam niyo, Miss Tony, hindi Oo. pa tayo nag-ere. Kanina pa ito nagsasabi na mimiss ka na niya. Ay, naku, alam mo, Tanini. Yung unan ko, Ma'am. Ito, para sa'yo to talaga, ha? Sige po. Gihigugma ka. Ma'am, I love you, Ma'am. Ano? I love you more. Gagas mo, Ross! Kagilok pa lang yun, bay! Aya, umuulan na din dito sa amin! Ano yun, Dagol? Every now and then nanonood ng Minute to Win It si Inday Tanini. Ay, Kasi naririnig niya boses mo from time to time, di ba? Huwag mo naman huwag mo, nahihiya naman tuloy ako sa'yo, at saka kay Ma'am Tony. Di ba walang Nahihiya hiya ka naman sa po. Ma'am, Tanini. po yun? Tanini. Yes, Ma'am. Kapag hindi mo ito nagawa sa loob ng 1 minute, ay maaari kang ma-eliminate. Naghang! Ano kayo dyan sa Davao TFC subscriber? Pakiulit po. Ano po? Tagalogin mo daw yung mechanics ng minute to minute. Sabi ko. Yan, Ma'am. Assignment na lang. Sige ha, bukas pagpasok mo, alam mo na yung sagot ha? Yes, Ma'am. Ma'am, sabi niya bukas, sinagot mo na rin siya. Kaya nga, Ma'am, sana, noong una lang tayo kasi nagkita, Ma'am, inibig na tayo. Sana mahal mo ako. kasi naman, ba't umuwi ka pa eh? Tapos hindi ka na umuwi. Dapat may dito time ka pa ba na lang.